Good day mga idol, welcome sa ating YouTube channel. Well mga idols, ito po yung pinakahihintay natin, 2021 Dominar 400 upgraded version. And this is Boyd Salabaria. Please like and share this video. Of course, subscribe na kayo sa ating channel at hit that notification bell for more video uploads and reviews. Well mga idols, itong ating bagong Dominar 400 upgraded version. May total price po yan ng 195,000 pesos SRP plus 2,000 for the registration at insurance. So ang total po ng cash price na inyong ilalabas 197,000 pesos. Of course, meron din po tayong installment. Minimum down payment niyan 37,500. 1 year amortization mga idols. Ang presyo 17,181. May rebate pa na 200 pesos. Of course, sa 2 years naman 10,552 at rebate niyan 200 pesos din. And sa pinaka last 3 years 8,448 and rebate 200 pesos. Yan po. Pwede po kayo tumawag sa ating kaibigan na dealer. Yan po ang Guanzon, Kawasaki, Malanga, Bataan. Of course, benefits po nitong motor na to. Meron kayong makukuha 3 years TPL insurance, 3 years registration, 2 years engine warranty. And of course, yan po. May previous pa kayong makukuha ng mga helmet, jersey at temporary plate holder. Requirement po kung mag-installment kayo, meron kayong dapat na ibigay na barangay clearance, cedula, 2x2 PIC, of course, proof of income and billing, 2 valid ID, TIN number, statement of account, at syempre, post-dated checks pag po installment. Tingnan naman natin ang kanyang engine specs, 373.3cc, yan po ay liquid cooling, fuel injection, with new camshaft, yan po ay double overhead cam na po ngayon. Of course, may triple spark plug po yan, single cylinder, with 6-speed transmission. And equip po yan ng assistant sleeper clutch. Pagdating sa maximum power, 40 PS po yan. At syempre sa maximum torque, 35 Nm. Ganyan po kalakas itong ating Dominar 400. Top speed po, ang claim nila dyan, 165 km/h. Ganyan po kabilis yan. Of course, medyo maganda po ang ating magiging performance pagdating dito. Chassis po nito, gumamit sila ng frame na beam type perimeter frame. Yan po ay talagang matibay at siguradong durable. Of course, suspension sa harapan, bagong-bago rin po yan. Bagong 43mm upside down forks. Ganyan po kastig ang ating bagong Dominar. 135mm po ang travel niyan. Mas panalo po ang ating riding comfort pag itong ating gamit na suspension. Well, pagdating naman sa likurang bahagi, of course, rear suspension yan. Naka multi-step adjustable. Monoshock po yan with nitrox. Ganyan po kalupit yan. Ano? Talagang ang ganda po ng rebound yan. 110mm naman ang travel niyan. And syempre, kahit meron tayong passenger, walang problema. Very comfortable. Of course, ang kagandahan niyan, yung kanyang rear mudguard. Pag may medyo nasa touring tayo, of course, hindi ganun masyadong madudumihan yung likurang bahagi natin. Front brake po nito, 320mm po ang ginamit nilang disc brake dyan na mayroong brand na Vibre. At yan po ay may 2-piston caliper. Equipped po ito ng anti-lock braking system. Well, pagdating sa safety features, the best itong ating Dominar 400 with ABS na yan. Yung ginamit nilang tires dyan sa front, naka MRF brand 110-70-17. Radial po yan. Of course, yan po ay tubeless. So, mas maganda at very wide po ang ating tires na ginamit. Pagdating sa likuran, same brand, MRF. Ang kanyang size, 150/60 by 17. At syempre, yan din po ay tubeless. Ang astig, di ba mga idols? Yung kantin namang brake na mampasa sa likuran, single disc brake po yan, 230mm ang sukat niyan. At yan po ay may single piston caliper. Same po na Vibre brand ang kanilang ginamit dyan. And of course, pagdating sa safety, yan po rin po ay equipped ng anti-lock braking system. So mga idol, sulit na sulit po itong ating bagong Dominar. Ang wheelbase po nito, ang pinakasukat niyan, 1,453mm. At of course, ground clearance, 157mm. Talaga pong the best to, especially pag nagko-cruise kayo, long destination, panalong-panalo to. Carb weight, 193 kilos. Medyo mabigat, pero siyempre, pagdating sa expressway, kahit malakas ang hangin, hindi kayo mamumroblema kasi nga medyo mabigat yung ating motor. And itong ating bagong sporty muffler, no? New design po yan. Kita naman po ninyo ang astig na itsura niya. At siyempre, panalo talaga. Yan po ang tawag nila twin barrel design. Napakastig po niyan. Of course, yung advantage po nito dahil double overhead camshaft na po siya, more bassy na yung sound or yung exhaust note na ilalabas niyan. So, mas maganda pong pakinggan yung magiging tunog niyan.
Of course, fuel tank capacity nito 13 liters ng ating Dominar 400. Yan po ang upgraded version. Same din po yan sa old model. Mas astig sana mga idols kung ito dinagdagan pa sana ng Kawasaki. Ginawa nilang at least 15 liters or 17 to 20. Kasi nga, ang consumption niyan 25 to 30 km per liter. Siyempre, depende po yan sa lugar na inyong rides. Of course, kung city kayo or touring. Yes, mga idol, ito pong ating bagong Dominar 400. Bago rin yung kanyang side mirror. New design po yan. Mas astig, mas magandang tingnan. And yung kanyang left handlebar, kita naman po ninyo yung LED lights. Kitang-kita nyo yung kanyang switch para sa inyong horn, signal light, and of course, yung inyong passing light at high and low beam light. Of course, dito rin sa right side handlebar, nakita naman ninyo yung kanyang engine ignition switch. At of course, may kill switch din po yan para mas comfortable convenience kayo. At syempre yung ating handlebar na yan, very wide. At of course, upright po ang magiging position nyo dyan. So, mas maganda po ang ating riding position. Especially kung medyo malayo o hindi kayo ganun ka-stress at kapagod dyan. Of course, yung ating bagong split design console, kita naman po ninyo, updated na rin po ang kanyang instrument panel. Meron na rin yung gear indicator. Kitang-kita nyo na kung nasa ang shift na kayo, kung nasa primera kayo, segunda, tercera. Of course, yung kanyang bagong instrument panel, mas kitang-kita nyo na yung inyong speedometer dyan, fuel gauge, trip meter, at meron na rin yung clock. Yan mga idols, kita naman po napaka-astig po talaga. No? Ang kanyang headlight, full LED na po yan. At yan po ay merong AHO, yung automatic headlight on. So naka-headlight po tayo lagi for added safety po yan. And yung kanyang daytime running lights, yung kanyang sa gilid LED rin po. Napakastig mga idols, very bright po yan, especially sa gabi. Kita naman yung kanyang signal light, napakalinaw din So ito, advantage to for safety natin. Kasi pag medyo malinaw po at very bright yung ating mga ilaw, mas kitang-kita tayo ng mga other vehicles na kasabayan natin sa kalsada. LED taillights niyan, talaga naman po ang astig At syempre yung kanyang rear signal light, panalo rin. LED rin po ang mga ginamit nilang mga lights. So mas astig po itong ating bagong Dominar 400 UG model. Yan po yung pinaka-updated na from the old model. At yung kanyang seat, split type po yan. Meron din yan para sa ating pillion or sa ating OBR, official back ride. Yung kanyang grab handlebar, split type din. And of course, yung kanyang sukat para sa seat height, 800 mm. So itong kulay po na available as of today dito sa Pilipinas, Vine Black lang po. Wala po yung Aurora Green. Marami po kasi nagtatanong bakit wala yung green. And para naman sa pros, ang pinaka-the best dito talaga, cheapest 400cc talaga tong ating motor na to. At syempre yan po ay legit. Iniulit ko po, legit po ito, expressway legal. ORCR natin, 400cc na yan. At pinaka-the best dyan, marami siyang modern specs and features na talaga namang sulit na sulit po sa ibabayad natin dito sa Dominar 400 na to. Consequence ito, too heavy po siya, talagang mabigat. Of course, kung nasa city ride lang kayo, ang hirap din pong i-maniobra niyan, lalo na sa traffic. And siyempre, yung kanyang fuel tank, sana nga mas dinagdagan nila. Kung medyo malayo yung ating pinupuntahan, especially kung long touring tayo, mas maganda kung mas maraming gasolina. Yan po mga idols, ang ating bagong Dominar 400 UG model, upgraded version. Pwede po kayo magpa-reserve dito sa ating kaibigan na dealer, ang Guanzon. Meron po sila dyan sa Balanga, Bataan. Yan po yung kanyang number, 0917-714-2934. Of course, like and follow nyo po yung kanilang FB page. Shoutout po kay Ma'am Des at sa kanya pong mga staff dyan sa Kawasaki, Balanga, Bataan. Maraming salamat po sa inyo mga madam at sir. Of course, subscribe na kayo sa ating YouTube channel, Boyd Salabarria po. At syempre, huwag nyo kalimutang i-hit ang notification bell. Of course, ingat po tayong lahat at ride safe po sa mga idols natin dyan. Shoutout po sa Dominar 400 FB Group Idols.